episode 8 na tayo ng Pag-ibig at tinig mo, the authority. Patuloy pa rin nawa tayong samahan at gabayan ng ating Panginoong Jesucristo. Siguro itong episode na ito ay ilalaan lang natin dun sa para mas madiinan pa, no, yung authority, okay, ng ating simbahan at lalong-lalo na dun sa kay San Pedro, di ba? Sa ating si San Pedro, dahil talagang siya ang itinalaga ng ating Panginoong Jesus upang talagang mamuno, no, bilang the first Pope, ika nga, no? Meron nga ba na nagpapatunay sa mga scriptures o sa Biblia na si Pedro nga, si San Pedro nga ang itinalaga ng ating Panginoong Jesus? Nung bata pa kasi ako, ang parang akala ko ang tawag lang kay Saint Peter is the first among equals. Para bang paglatabla lang sila, no? Pare-pareho lang silang may otoridad. Hindi eh. Pero talagang kitang-kita natin at ipapakita ko nga sa inyo na talagang si San Pedro ang talagang namumuno at siya ang siningle out, no, ng ating Panginoong Jesus upang talagang maging rock, ang maging pinuno, ang maging pope ng ating simbahan. Okay? So, una na dun sa Matthew 16 verses 18 to 19, di ba yung sinabi ko nga sa inyo na pinalitan ng Panginoong Jesus ang kanyang pangalan, no, from Simon ginawang Peter o bato, at sa batong ito itatayo ko ang aking iglesia. Okay, so at talagang hindi raw mananaig ang pintuan ng Hades dito, di ba? So sa kanya pinangako, yan ang pinag-usapan na natin nung sa episode 7. Okay? Pero ito po yung mga kadagdagan na lamang na mga facts para makita natin talagang hayagan, no, at pinili talaga ng ating Panginoong Jesus si San Pedro upang maging unang pope o ang kanyang talagang kahalili, vicar, okay, representative, deputy. Kasi alam ng Panginoon na siya po ay aakyat na sa Ama sa langit, di ba? Now, so that's the first, okay? I will build upon this rock, I will build my church. Okay, so and I will give you the keys. Dalawa yan eh. Yung siya na yung bato, at sa batong ito itatayo ko ang aking iglesia, aking simbahan, at ibibigay ko sa iyo ang susi ng kaharian. Okay, so now let me bring your attention also to Luke 22 verse 29. O, dyan muna. Okay, so syempre as usual yung inyong Bible, ha. Luke 22 verse 29, sabi dito, and I dispose to you just as my Father has disposed to me a kingdom, so that you may eat and drink at my table in my kingdom, and so that you may sit upon thrones judging the 12 tribes of Israel. So makikita na natin from Matthew 16, dumiretso tayo dito sa Luke 22 verse 29 to 30. No? Luke 22 verses 29 to 30. Ano naman ang pag sinabi ng Panginoong Jesus na kaharian dito sa lupa, walang ibang ibig sabihin niya kundi po yung kanyang iglesia o ang kanyang simbahan. Okay, so talagang ipapakita na merong talang itatatag at ibibigay ang ating Panginoong Jesus sa kanyang mga disipulo, at ito na nga po ay yung kingdom, di ba? Okay, so then kung diretso natin ito sa diretso na natin sa same, no, sa Luke 22 verse 31 to 32. Pagkasabi ng Panginoong Jesus na bibigyan ko nga kayo ng kingdom, at saka so that you may sit upon thrones judging the 12 tribes of Israel, 31 kagad tinawag ng Panginoong Jesus. Sino? Si Simon, si Simon.
At sabi niya, "Behold, Satan has asked for you so that he may sift you like wheat. But I have prayed for you so that your faith may not fail, and so that you, once converted, may confirm your brothers." Okay, tingnan natin ito Kausap niya 12, hindi ba? At sinabi niya, bibigyan nga niya ang 12 ng kanyang kingdom o yung kanyang simbahan o iglesia, tulad ng pagbibigay sa kanya ng Ama. And then immediately he called for, sino? Si Simon Peter. At ang sabi niya, ganito nga, "Simon, Simon, behold, Satan has asked for you." Okay, so that he may sift you like wheat. Doon po sa original text nitong phrase na ito, nung verse na ito, yung Satan has asked for you, okay, hinihingi ka, parang gusto ibalato kita kay Satanas. No? Yung you dito, yung plural pa po Nasa plural pa yan, okay? Pero pagdating sa, "But I have prayed for you so that your faith may not fail, and so that you, once converted, may confirm your brothers," dito po, talagang wala na pong duda, singular na po ito. In other words, referring to Saint Peter talaga, itong mga verses na ito. Okay? So kung titingnan mo, "Simon, Simon, behold, Satan has asked for you so that he may sift you like wheat." Tapos pagpasok dito, "But I have prayed for you." Ito, wala nang duda talagang you, meaning ikaw. Pinagdasal kita, Simon, Pedro, that your faith may not fail. Na ang iyong pananampalataya ay hindi talaga papanaw o matatalo. No? That you may confirm your brothers. Dito, eksakto, kita-kita, walang duda, maski na sa Greek version ng verse na to, talagang Jesus is referring only kay Simon Pedro. Okay? Now, kung titignan naman natin dito sa John 29, okay, John 21, verse 15 to 17. Sige, lipat tayo sa John 21, 15 to 17. Ito naman ang ating mababasa. John 21, 15 to 17. Ito na yung last chapter ng Gospel ni St. John. Okay, sabi, "Then, when they had dined, Jesus said to Simon Peter, 'Simon, son of John, do you love me more than these?' He said to him, 'Yes, Lord, you know that I love you.'" Alam mo naman, Panginoon, mahal kita. Sagot naman ni Simon Pedro. And then Jesus said to him, "Feed my lambs." Diba? Okay. Sa 16, he said to him again, pangalawang beses na, "Simon, son of John, do you love me?" He said to him, "Yes, Lord. Oo naman, Lord. You know that I love you." Yan naman ang mariin na sagot ng ating si San Pedro. Sabi naman ni Jesus, "Feed my lambs." Or dito mas tama yung "tend to my lambs." You know? Or alagaan mo ang aking mga tupa. And then 17, he said to him a third time. Pangatlong beses na siyang tatanungin, "Simon, son of John, do you love me?" Peter was grieved that he had asked him a third time, "Do you love me?" And so he said to him, "Panginoon, Lord, you know all things. You know that I love you." Then he said to him, "Feed my sheep." Okay, so, alam niyo po ba, yung dito sa feed, alam na natin na, yun din po ang talagang, sa original Greek, ang talaga po sinabi, feed, talagang pakainin, no? Yun po talaga. Pero dito matindi. Yung pangalawa, no, sa pangalawang beses na siyang tinanong at inutusan ng Panginoong Yesus, ang sinabi, "Tend to my sheep," no? Or, alam niyo po ba ang ginamit dito, no, alagaan, di ba? Sa English o sa Tagalog, alagaan, no? Dito po sa, kung titingnan niyo po yung exactong term
na ginamit sa Griego o sa Greek, nitong tend to my sheep, no? Alagaan mo ang aking mga tupa, ang ginamit po rito ay poimanei. Poimanei. Okay? Okay. Ang nakakatuwa po dito, sapagkat alam niyo po, ang ibig sabihin ng poimanei sa is to tend or to rule. To rule, no? Kumbaga to govern, pamahalaan mo, pamunuan mo ang aking mga tupa. Okay? Hindi lang basta sa atin kasi alagaan di ba? Ito talaga yung poimanei sa Greek. Ang ibig sabihin niyan, pangunahan mo, pamunuan mo, pamahalaan mo. Tend to rule my sheep, ang sabi nito. Ang matindi rito, alam niyo po ba yung poimanei is the same word or Greek word na verb na ginamit din patungkol kay Jesus dito sa Revelations. Kung titignan niyo po yung Revelations 2 verse 27, ang nakalagay dito, He shall rule them with a rod of iron. Of course, referring to Jesus nung si Jesus ay nasa langit. Revelations na po ito na St. John. Pero it was the same verb poimanei o poimano, meaning to rule, ang ginamit din po ni St. John dito sa Revelations patungkol sa authority ni Jesus Christ. At yun din po ang pinapasa at hinahabili ng ating Panginoong Jesus kay Simon Pedro. No? Pamahalaan mo, pamunuan mo, okay? Rule my sheep, ang sabi niya. Dito pa sa Revelations 12:5, ang sabi niya, She gave birth to a son, a male child, who is to rule all nations with a rod of iron. Again, yung ginamit dito na word na rule o pamunuan o pamahalaan is poimanei. The same verb na ginamit ng Panginoong Jesucristo kanino? Kay St. Peter. And tandaan niyo po, ito napakaganda pong ito hindi ko po napansin ito until I delve into this study, hindi ba? Kung titingnan niyo po yung sinasabi po na sa John 21, no? Ito na nga po, 15 to 17. Yung instructions po dito ng Panginoong Jesus ay ibinigay lamang kay Peter, kay Simon Peter, after Jesus resurrected na. Resurrected. So yung pagtatalaga kay San Pedro bilang the first pope o yung the vicar of Christ, yung kanyang deputy, no? Na in my absence, ikaw muna ang hahalili sa akin. At therefore, yung aking otoridad ay ibibigay ko sa iyo. Ito yung deputy, di ba? Deputize. In other words, kay St. Peter lang po ibinigay yun Yan, yung pagiging deputy na yun, na siya po ang talagang ginawang halili, no? Ng ating Panginoong Jesus habang siya ay wala. Okay? So, makikita nyo dito, sinabi lang ito ng Panginoong Jesus sa kanya after na si Jesus po ay nag-resurrect na at ito po'y handa na pong bumalik na sa Ama. Okay? So, yun po yung kanyang. Nga, kung titignan naman natin yung Matthew 16, yung kanina, yung unang-una po natin pinag-usapan kung saan pinalitan po yung pangalan ni Pedro, no, bilang, ni Simon bilang Pedro. Okay, tignan nyo balikan natin sandali. Napakaganda nito Kasi po, ngayon ko lang din po ito na nasagasaan ng gusto at kaya excited ako kasi puntahan natin yung Matthew 16 Okay, Matthew 16 verses 18 to 19. Yung una natin pinag-usapan. Mamapansin ito kagulat-gulat sabi ganyan. And I say to you, sabi ng Panginoon kay Simon Pedro, and I say to you that you are Peter, and upon this rock I will build my church. Future tense. And the gates of hell shall not prevail against it. And I, 19, and I will give you the keys of the kingdom of heaven. Puro future tense. Kasi po hindi pa siya dito namamatay at hindi pa siya nag-resurrect.
Pero doon po, nung hinabilin na niya kay San Pedro, yung kanyang mga tupa, sino ba yung mga tupa, di ba tayo? Kasi sino yung the good shepherd? Di ba yung ating Panginoong Yesus yun? Siya po yung the good shepherd. At sino yung kanyang tupa? Tayo. At since aalis na siya, pupunta siya sa Ama, kailangan niyang ihabilin at hinabilin na nga niya kay Simon Pedro tayong mga tupa. Kailan niya ito hinabilin? Nung siya po ay balik na sa langit. Nag-resurrect na siya, namatay na siya, and then nabuhay na siyang maguli at pabalik na siya sa Ama. Wow, diba? So, yung sa Matthew 16, nung itinalaga niya si Simon Pedro bilang bato, at sa batong yan, itatayo ko palag ang aking simbahan. At ibibigay ko sa iyo mga susi, ibibigay pala. Dito sa John 21, dito na niya itinayo. Hindi na future, talagang ibinili na niya. Dito na po na talagang itinalaga na si San Pedro as the first Pope. Di ba? Very, very clear po yan. At saka, tingnan din po natin, ito po yung mga makikita po natin kung paano talaga prominente. Napaka-prominent talaga nitong si St. Peter. At saka makikita po natin yung kanyang singularity. Ibig sabihin talagang ibinukod-tangi siya ng ating Panginoong Jesus. No? Tingnan nyo, ito, very, very fantastic, very amazing facts ito po. Kung titingnan po natin ito, sa pag-aaral po ng mga Bible scholars natin ng Biblia, sabi nga nila, Peter's name, ay ang pangalan daw po ni Pedro ay nasabi o na-mention more than 190 times. 190 times sa New Testament. 190 times. So, ganyan po kasikat, no? yung pangalan ni San Pedro, ni Peter. Dahil siya po yung pinaka-mention po talaga na pangalan sa New Testament. Tapos sabi pa nila, the Peter's name was mentioned over 190 times. Ang susunod po sa kanya, kung 190 times po minention yung pangalan Pedro o Peter, ang sumunod na po dyan ay si John. And John's name was only mentioned 29 times. So napakalayo po ng diferensya. Ang number one po talaga na pinakamaraming beses na minention sa New Testament na pangalan ay Peter. Pangalawa lamang po si John. Kung si Peter 190 times, si John po ay 29 times sila. Okay? And the rest of the apostles, pag-combine na natin, i-combine na natin po, sabi nga ng mga Bible scholars natin, no? The other 11 apostles combined, 130 times lang po. Combine na po silang lahat, no? Kasama na si Judas. Pagsama-samahin mo yung other disciples, yung pangalan nila, kung ilang beses binanggit sa New Testament, 130 times. Yung pala, pagsama-samahin mo man yung lahat ng mga disciples, yung pangalan nila, kung ganang binanggit, talo pa po, 130. Si Peter alone, 190 times. Yan po. Tapos, hindi pa yun. Sa Acts of the Apostles pala, no, sa Acts pala, Peter's name was mentioned 56 times already. Okay? 56 times in chapters 1 to 15 pa lang yun ng Acts. Imagine nyo yun. Ganun po talaga. Makikita nyo naman talagang bida, di ba? Si St. Peter. Okay, next. Peter leads in the replacing of Judas sa chapter 1. Kung babasahin nyo po yung Acts chapter 1, kita nyo kagad na si Peter prominent na kagad. No? Siya po ang nag-lead nung dapat desisyonan na palitan na po si Judas. Yan na po, yung the betrayer, no? Siya po yung, si Peter po nagsabi na. Tapos sabi niya, si Peter speaks for the church at Pentecost, di ba? Si Peter po talaga ang nagtalumpati nung Pentecost, ng paliwanag, no? In behalf of the church. Tapos, Peter works the first miraculous healing in the post-ascension church. Okay, no? So iniwan na sila ng Panginoong Jesus. Sino ho ba ang first recorded na ng milagro?
about healing? Si San Pedro po, dun sa chapter 3. Okay? Sa chapter 4, makita na natin, Peter addresses the church before the high priest, sa council of the high priest. Siya din po ang sumagot para sa simbahan sa chapter 4. And then, Peter meets out discipline to Ananias and Sapphira sa chapter 5. Siya talaga, kitang-kita mo yung kanyang pagiging pinuno. Obvious na obvious. Wala na ang Panginoong Jesus nito. Acts of the Apostles nito. Sila na po ang bida rito. Pero si Peter po talaga yung nakikita mong leader, di ba? Tapos, ito pa. Sa chapter 10, makikita natin the first Gentile convert, no, was specifically told na hanapin yung first Gentile convert at talagang specifically sa hanapin mo si San Pedro. In other words, kung talagang matitinding na po event sa simbahan po ng first early Christian church, si Peter po talaga ang talagang ikang-ika, very prominent at talagang namumukod tangi. Okay? Tapos ito, pansin ito, nakakatuwa eh. Ngayon ko lang po napansin ito. Sabi nga dito, always mentioning Peter first and Judas last. Pagka papansinin niyo po, pagka merong account tungkol sa mga disciples, lagi yung pangalan ni Peter ang nauuna. And then yung pangalan ni Judas ang huli. Tapos po yung mga pangalan ng mga other disciples, kanya-kanya na po silang order. Minsan nauuna si Andrew kaysa kay James. Yung mga ganon, di ba? Iba-ibang order ng the rest. Pero laging una si Peter and then last itong si Judas. Tingnan niyo po, para lang ma-prove yung point ko. Hindi ko na po isa-isa nila. Tingnan niyo po sa Matthew 10 verses 2 to 4. Matthew 10 verses 2 to 4. Tingnan nyo rin sa Mark 3 verses 14 to 19. Mark 3:14 to 19. Tingnan nyo rin po sa Luke 6:14 to 16. Luke 6:14 to 16. Okay? So, dito lamang po makikita natin na talagang pag laging nauuna naman ang pangalan mo, talagang iba, di ba? Pinapakita talagang ikaw ang pinuno, hindi ko ba? And then, ito pa. In Matthew's, okay, list, not only, tinan mo, pag sa listahan po ni St. Matthew, sa gospel niya, makikita po natin, hindi lamang nilagay niya na first, si Pedro, ako muna, siya po yung tinatawag nilang chief o principal. Chief or principal. Kung titignan niyo po sa Matthew 10 verse 2, sige, tingnan natin. Para lang, ito, tsagaan na natin itong tingnan. Matthew 10 verse 2. Tingnan natin sa Matthew 10 verse 2. Now, the names of the 12 apostles are these. The first, Simon, who is called Peter, and Andrew his brother, James of Zebedee, and John his brother, etc., etc., etc. Alright, so, makikita nyo, tila si Simon lang ang tinawag ni Simon the first. Tanong, ano ba yung sabihin ng the first? Dahil siya ang unang tinawag? Of course na. Hindi po siya ang unang tinawag ng Panginoon. In fact, ang unang sumunod kay Panginoon, si Andrew, yung kapatid po ni Peter. Ano ibig sabihin ng the first? Alam niyo po yung ginamit dito na Greek word ni St. Matthew is the Greek word protos. Protos. Okay? Ang ibig sabihin po ng protos is chief or principal. So parang ibig niyang sabihin, Simon, the chief. In other words, talagang iba. Makikita nyo kasi sa Ebanghelyo ni Mark, iba ang pagtingin niya kay Pedro. Hindi po the first. Dahil yung mga wala namang the second is Andrew. The third is Bartholomew. Wala eh. Wala naman pong the first. So it doesn't mean na the first,
disciple, the second, the third. Wala po eh. Kung pansinin niyo po doon sa verse na sinabi ko, di ba? Sa Matthew 10 verse 2. The first, Simon. Then, Andrew. Then, sunod-sunod na silang mga pangalan. So talagang patungkol ni St. Matthew si Peter as the principal, protos. Okay? The chief. Yan, maliwanag niya. Okay, so yun nga po, at hindi naman si Pedro ang naunang sumunod, di ba? Kundi si Andrew. Also, tingnan natin it is always Peter and the rest of the apostles. Kung titingnan niyo po sa, kumbaga sa pelikula Billing, ang lagi nakalagay, Peter, tapos, and the rest of the apostles. Tingnan niyo po ito sige, tsagaan natin. Tingnan natin po sa, unahin muna natin sa Acts 2, verse 37. Acts 2, ako ngayon palang napapansin ko kasi nung araw hindi ko naman napapansin ito Acts 2 verse 2 tapos Acts chapter 2 verse 37. Acts chapter 2 verse 37 para po meron kayong Acts 2 tapos 37. Okay, tingnan natin. Ito po yung ibig ko sabihin. Alright. Now, when they heard these things, they were contrite in heart. And they said to Peter and to the other disciples, what should we do, noble brothers? Laging ganun ang billing. Laging Peter and the rest of the disciples. Actually, meron akong 4 na example para po makita ninyo. Sa Acts 5 verse 29. Acts 5. Para lang po makita niyo ibig ko sabihin. Acts 5 verse 29. Okay. Tignan natin. But Peter and the apostles responded by saying, it is necessary to obey God more so than men. Ulitan nyo? Tignan nyo yung prominence ng pangalan ni Peter sa mga sulat po ng mga writers sa New Testament. Laging Peter and the rest of the apostles. Peter and the apostles. Meron pa pong may example yan. Kayo na lang po tumingin. Sa Mark 1 verse 36 at saka sa Luke 9 verse 32. Okay? So, dito po natin in fact, maski na po yung angel, okay, tingnan natin sa Mark 16 verse 7, yung tingnan natin sa Mark, last na po ito, Mark 16, okay. Mark 16 verse 7. That he is going before you into Galilee. There you shall see him just as he told you. Angel na yan. Anghel na yan. No? Ang nagsabi nito nung naghahanap sila nung yung sa tomb, sa empty tomb, di ba? Sabi ng angel, but go, tell his disciples and Peter. Si Peter na naman ang bida di ba? Anyway, gusto ko lang po kasi tapusin yung ating usapin tungkol sa authority ng ating simbahan. On this note, na talaga pong itinalaga ng ating Panginoon sa Kristo, walang iba kundi si San Simon Pedro, si Saint Peter, to be his vicar, to be his deputy, a person with authority and in control after na siya po ay umakyat na po sa langit. Di ba? And let us also emphasize, tandaan niyo po na ang talagang itinatag ng Panginoong Jesucristo dito sa lupa, wala pong iba kundi ang kanyang kingdom, ang kanyang simbahan, ang kanyang iglesia, upang tayo po ay pamunuan to rule over us, at tayo ay pakainin. Feed my lambs, feed my sheep. Yun po ang tagubilin ng ating Panginoong Jesus.
At saka kung matatandaan niyo po yung sinabi ko yung dinala ng Panginoon si Jesus ang mga disciples na doon sa Caesarea Philippi, di ba, doon sa lugar na punasan yung malaking bato. Di ba sinabi ko sa inyo na doon sa loob ng yungib, mayroong tubig doon. At yung tubig na yun ay isa sa tatlong nagsusupply sa Sea of Galilee. At ang Sea of Galilee is the source of water for the Israelites, the entire Israelites. No? Imagine niyo po, in other words, doon tinayo ng Panginoong Jesucristo ang kanyang iglesia at pinumunuan nga po ni St. Peter, kay St. Peter the rock mismo kung tinayo. And ano po ba nangyayari yan? Hindi ba mula po sa simbahan natin Katolika, galing pa po kay St. Peter, yan po ay dyan din dumadaloy, no? At umaagos ang mga turo ng ating simbahan na siya namang source of our life and our teaching and our guide. Hindi ho ba? Sana po yung naibigan ninyo ang munting episode na ito patungkol sa authority ng ating simbahang Katolika. And let's meet again and go back to the Holy Eucharist by the next episode. God bless you. Bye-bye.